Para sa mga may puso na nagkakate, tapen niyo po. <laughs> Magte-taste naman tayo ng coffee from Davao. Ito, Arabica din siya. So titignan natin yung difference niya from the other Arabica coffee here in Benguet. <laughs> Tolerable ko pa din naman yung kanyang pait. Uh, kung baga sa akin kasi di ako umiinom, ito yung alak ah, yung malasing ako sa, sa lasa niya. Ano yung kamay? Ay, medyo ano siya. Mabango siya. Pwede bang ano, mag-compare sa ibang coffee or sure, sure. mas mabango yung ato kape and yung sagada. Sa taste, ma'am? No? Sa taste. Anas ba ako dito? Mm -hmm. sure, sure. Yung taste niya, Sanay kasi ako sa sa Arabica coffee ng Ato Kape. Mas gusto ko si Ato Kape kasi may kick siya. Eto, hindi siya masyadong ganun kapait. So hinahanap ko yung yung mas mapait. Mas mapait. Which is nasa Ato Kape and sa Sagada ko natikman and even to Blay. My name is Anthony from The Story of Anthony Vlogs. Uh, we are going to have a taste test for this Davao coffee. So first of all, iuuna natin yung kanyang uh, aroma. So... Um, it, my first impression is um, meron siyang aroma. Uh, Ibe-base ko sa scale na 5 out of 10. Meron siya, kaya lang hindi gaano malakas yung kanyang aroma. And then, the second is yung sa taste. So, try natin yung taste niya. Similar din siya sa mga ibang Arabica coffee. Um, mapait siya. Tapos, um, there's a strong taste. Uh, pero, um, wala yung boom. <laughs> wala yung boom. So... Uh, I consider this as a uh, moderate na Arabica coffee. So hindi siya masyadong malakas yung sa taste niya. Pero okay na rin siya for those who are, uh, who prefers to drink yung mga moderate taste na coffee. Hello, hello once again mga kakailian. So we're here at Mines View. Yan, sa, dito po sa Mines View. Yan, so famous sa, uh, yan, dyan, dyan, dyan. Basta dyan, sa Mines View. And we visited coffee place, of course. So, tatry natin yung mga cafe, kape ng coffee place. So, join us and have a cup tasting sa mga coffee or tea na ipaprepare sa atin ng coffee place. It's my first time To taste a uh, coffee from Mangkayan. Nag-prepare si sir ng coffee natin. So, ito yung galing sa Mangkayan. So, first time ko siyang tikman. So, ilagay natin. Ito yung mga gusto kong place. Yung bar. <laughs> Para makausap mo naman yung mga barista. Let's have a taste of Mangkayan. And wash siya na process. This is bourbon or tipika. Okay. Yan. Tipika siya. So, expect namin natin ang tipika na medyo medyo fruity sana. <laughs> yan. Okay, yan mga kakailan. Tumikim ako kanina while the coffee is hot. Pero yung amoy niya is parang paper burn. Yan yung amoy niya. Pero kapag naamoy amoy mo siya, nawawala. So parang nagiba. Then yung taste niya, yung ininom ko, sumisi pa yung asim. At the last part, parang atok din pero iba eh. Isa pa. Yun, yun yung unang matitikman, yung asim. Everyone, we're encouraging you to support our locals also local local entrepreneurs, local uh, coffee shop, mga restaurant kasi sila yung nagsusupport din sa atin. So everyone, we are encouraging you to, if you visit Mines View, yan, you can visit this place to have coffee, to unwind, kasi ang coffee naman is mapakul, mapawarm is pwede siya. Dito naman tayo sa sign na to. So, gumawa si sir dito para to support also our local na nagbebenta rin ng kanilang product which is ino-offer niya yung shelves para sa mga produkto ng mga ating mga local entrepreneurs kagaya ni Sir. Napakaganda kasi mangilan-ilan lang yung mga ganitong shop na they don't charge para mag-display ka ng product mo dito. Kapag bumisit kayo dito, maglibot-libot kayo. So makikita nyo rin yung mga products ng mga coffee, yan mga kalinga coffee, yan yung mangkayan, And ito lang malit lang yung bar. Then ito yung space which is kasama natin ang mga fellow vloggers, mga Igor Dreamers. We will put their link down below so you can follow them also. Magbuburuwa ko ngayon ng Davao. Uh, single origin from Bansalan, mag ako via V60 para try natin ang manual brewing for coffee. So what we wanted to do with our coffee is to promote local and then at the same time do it premium. Kasi minsan mga coffee farmers natin, nag, lalo sa atin dito sa Benguet, nag-o-op na tayo sa cash crops and what we do is we try to buy them from premium para mas ma-encourage silang mag ano ng coffee and at the same time we deliver to our clients na premium din by doing it via this one uh, manual brewing siya yun yung unang nag-umpisa kami medyo idealistic kami nun na support local habang tumatagal kailangan talaga maki-work kami sa mga local farmers may konting orasyon lang po yung kape natin. May weighing. And then, ede <laughs> para maging consistent lang tayo sa brewing. Normally, wini-weight natin yung kape natin. Ang ginagawa ko ngayon is V60, using a V60 dripper, paper filter. Water natin around 92 centigrade. Hindi siya yung tipong boiling point. Pero nasa 92 degrees lang. pini ko lang 'yung decanter natin while washing 'yung paper filter natin para maalis natin 'yung papery taste. Uh, so ito 'yung dripper po natin. Gusto, pwede din naman po tayong maggawa mag sa bahay natin ng mga 'to. 'Yan. 'Yung idea gagamitan ko ng Tetsukasuya na recipe. So, yun yung 20 grams of coffee bean. Ang target natin na yield is 300 uh, ml. So, gagawin ko yung first pour ko which we call it blooming. Ayan. Kung nakikita na yung parang bubbles ng kape, yun yung term namin na digas. Nagdidigas lang yung kape. So, may kanya-kanyang te uh, technique sa pag ng kape pero normally, I use one recipe para consistent siya so when I serve you a cup of coffee today tomorrow, malamang at least halos parehas yes, same uh, yung process na to around ideally is 2 and 30 minutes uh, 2 and 30 seconds what will we expect sa kape na ito expect natin na medyo fruity ma medyo maasim-asim, may acidity, light body lang siya. Hindi yung normally kasi pag nagkakape tayo, minsan ang hanap natin is yung kick or yung body. Minsan hindi na natin na, na namamalayan na hindi na natin na-appreciate yung mga ibang normal taste notes ng coffee. So that's why we encourage our clients not to put sugar para matikman natin yung natural taste ng kape. Bawat kape, Kagaya nito, Davao, Ampukaw, and we have Mangkayan, and many other more. They have distinct uh, taste kasi. Parang mga wine, they promote yung mas localized siya. Kasi bawat locality or bawat origin, may kanya-kanyang taste po yung kape natin. So it's what we try to promote din dito sa bar natin. We will not push yung sariling taste buds natin, but we will let you appreciate yung sariling... Uh, natural taste notes ng coffee. Kung papansin ninyo, we do not we did not infuse anything na iba pang flavor, pero ito na yan Ang challenge natin sa client is let them taste kung ano yung mahagap ng uh, dila nila out of that coffee. When you do appreciate, yun yung taste ng local coffee na yan A big shout out to Coffee Place here in Mines View. Yan. And of course to Mom Dulce. Yan. Siya yung nag-invite actually sa akin. Yan. And together with us is Igorot Dreamers. Yan. Si Mami Joanna And meron din si Mom Jessa. Yan. So, ayan mga kakailian. So, once again, we would like to shout out Coffee Place for inviting us, inviting the group. Yeah, so for everyone, we would like to encourage you everyone to come and visit Coffee Place here at Mines View Farm. No worries, kasi nasa loob siya and kahit maulan, maaraw, pwede kayo dito. So they are offering a fresh coffee for you guys. Yeah, so kung coffee lover po kayo, maganda po yan. Then, kung hindi po kayo coffee lover, magiging coffee lover po kayo. So, they are offering a hot and cold brew na coffee and other products, which is uh, their products are coming from our local farmers. Yan mga kakailan. So, everyone, we would like to invite you once again here at Minds View Coffee Place. Yan mga kakailan. So, with that, again mga kakailan, from our team, uh, Igorot Dreamers, are here and we would like to shout out everyone of the group and also Elevate Binget. Once again, iya-iya kada kayo kakailian. Iya-iya kada kayo. God bless.